tamis nila. After ng factor nila, kailangan kakain ka na dito. Magpipita ko namin tayo. Ito yung ginawa ko nila namin yung marinis. Kaya natin namamit ng kutsara ko ng bilog-bilog po para natin sa mantika. Dapat mabilis yung pagka-isa mantika para hindi masunog. Tsaka yung apoy dapat maliit lang. Para tama-tama lang yung ano niya. Golden brown din siya. Huwag masyadong brown sa pait. Mapait siya patay. Maluto na. Huwag kayo nang mapait. Ganyan lang luto din. Ilagay na siya sa dalawang kutsara tsaka bago ilagay sa bilog na mantika. Tapos na ano siya, nagpapatay yung kulay niya. Ganyan siya kulay yan. Yan, tapos lagay sa mantika. Yan daw po ang lagay natin. Tapos, uwi na natin siya. Yan, parang ganyan. Ulit lang natin yung sa kabila para pantay yung kulay niya. Ganyan, pak. Yan, sige. Sige. Ulit pa rin ito. Yan. Yes, pa. Yan. Parang ganyan siya. Yan kasi kinakain nila po. Tapos tapos yung parang may dessert sila. Tapos may kasamang tea. Yan yung mga kailangan dito. Ano siya yung parang lutaw siya sa mantika ba? Yan. Yan siya. Yan yung luto natin yung problema. Marami yan siya. Yan. Dapat hindi siya na marami ilagay sa kawali para maluto lahat. Dapat pwede po pa-upload yung ilagay yung luganat sa mantika. Yan. Tapos lagyan din ng ano siya yung sugar.